This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang araw po sa inyong lahat. Si Kamentong back in action at dahil ako'y 2 linggong nawala po at tayo'y may mga nilakad. Anyway, we're back and tinitingnan ko ang mga balita ngayon. Marami pong kailangan pag-usapan at linawin po with our public. Tulad nitong ini-issue nitong isang kumakandidato at siguro naghahanap ng mga issue para ibanat sa administrasyon kay Presidente Duterte. Napili itong consultant daw na ngayon 1 peso a year na nagsisilbi para kay Presidente Duterte. At siya ay isang Chino. At yun ang mukhang ini-issue nila. At sabi nitong kandidato sa Senado na hindi ko na babanggitin ng pangalan pero makikita niyo yung retrato diyan. Mabuti na hindi ko banggitin ng pangalan, baka mapropaganda pa natin siya, makampanyahan pa natin siya. Pero yan, naghahagilap ng issue, ito, sinabi niya, yung hiring ni Michael Yang is a security risk, no? Dahil siguro, ibig niya sabihin, Chino itong si Michael Yang. Pero ang tanong sa libo-libong mga consultants na dumaan na po at kasalukuyan nandiyan pa, sa iba't ibang sangay ng pamahalaan at malamang sa Malacanang din meron, no? Na mga Amerikano, mga British, mga French at iba pa. Sa financial services, yung mga IMF, World Bank, yung mga engineering companies, sa mga proyekto ng mga Hapon, may Japanese consultant din yan, bakit hindi sila security risk? Ano? Samantalang ito, rekta kay Presidente Duterte, hindi ba mababantayan ni Presidente Duterte o ng mga staff niya? At siguro talagang may kailangan si Presidente Duterte na tulong doon sa mga pasikot-sikot sa negosyo, sa gobyerno, sa politika ng China. Which of course only Chinese would tend to be better at. Hindi naman nakakasindak yan, hindi yan bago, natural yan, pero gagawing issue. Dahil ba hindi puti? Although maraming Chino puti rin. Maputi rin. Pero sasabihin nila dilaw at singkit. But the point is, ito ba ay dahil batay sa pag-a-appeal nitong mga bumabatikos dito sa hiring of a Chinese consultant ni Presidente Duterte, dahil sa kanilang racism, sa kanilang bigotry, sa kanilang prejudice, bias? Mukhang ganyan nga. Dahil kung titingnan po natin, ang haba-haba na ng mga listahan ng mga American consultants and British consultants, lalo-lalo na isang particular na consultant na nagsimula po noong panahon pa na kumakampanya si Corazon Aquino noong 1986 sa pagka-presidente laban kay Presidente Marcos. At itong consultant na to ang siyang naging dahilan kung bakit nagkaroon po tayo ng Smartmatic. Dahil kanyang advice po yung Smartmatic na siya din ang naging chairman ng kumpanya na nagpapatakbo ng Smartmatic. Can you see the corruption there? Pero walang angal dito sa mga umaangal tungkol kay Michael Yang. Okay, let us look at this particular consultant. Si Lord Mark Malloch-Brown. Ito pong mga sunod-sunod images. Marami pong na-download kasi ang daming materials pang-expose dito. Pero maiksi lang oras natin, so ilan lang pinili natin. Malloch-Brown was a 32-year-old lead international partner of the US-based Sawyer-Miller Group Communications Consultancy Group when he found himself flying to Iloilo City to meet Corazon Aquino.
Sino naman ang mga nag-connect-connect dyan? Well, ang susunod, itong certain Jones. Jones had built a golf course for the Cojuangcos in Hacienda Luisita and had gotten quite close to Senator Benigno Aquino Jr., the charismatic opposition leader, and his wife, Cory. Jones was also a friend of David Sawyer, for whom Brown worked in the consultancy group, yung Sawyer-Brown and Miller, tama ba? Anyway, Jones was also a friend of David Sawyer, for whom Brown worked in the consultancy group that was one of the first to use US-style election campaign methods for foreign governments, companies, and public policy debates. And this is a report in 2014. I think this was 2014. Last year, Malloch-Brown took over the chair of the SGO Group, a London-based venture that is the world's largest provider of election technology, and is now the parent company of Smartmatic, the company that provided the machines for the elections in the Philippines in 2010 and 2013, but which has run into controversy over the reliability of its technology. O bakit walang angal yung mga umaangal ngayon tungkol doon sa isang particular na consultancy na kabago-bago, ₱1, isang taon, at puro reklamo sila tungkol dito. Gusto lang natin balansehin po ang pagkaunawa ng taong bayan dito. Well, tuloy po tayo dito sa kay Cory Aquino na napakaraming mga puting mga consultants niyan. And ito mula kay Bobby Tiglao, sa sulat niya, the US even helped Cory's propaganda by deploying several PR firms to help her. Among them, the Sawyer-Miller Group. That firm brainstormed the yellow color. Doon po nagsimula sa kanila, yung yellow color. As the Aquino's protest symbol nung lumalaban pa noong 1980s. Extracted from the very American story tale that tie a yellow ribbon around the old oak tree, a 1973 hit song derived from a tale during the US Civil War. Now, tingnan po natin, sa dami-dami ng mga sangay ng gobyerno, daming nakakalat niyan ng mga consultants, pati yung mga galing sa USA. Tulad po ito, si Miss Steele, Gloria D. Steele, a career member of the U.S. Senior Executive Service. Gloria D. Steele assumed the duties as the USAID Missions Director for the Philippines and the Pacific Islands. This was some years back. Pero anong background? Anong sinasite nitong USAID? Kinuha ko po ito sa website ng USAID. From 1974 to 1980, Ms. Steele served as a management consultant to the Philippine Secretary of Agriculture. She taught business economics at Letran Graduate School for Business in Manila, Philippines in 1979. So way back, ang dami po niyang mga elemento galing sa American network na nagko-consultancy, pati sa mga cabinet offices sa ating pamahalaan. Now, sa ating mga politiko, tulad ni Mar Rojas, ito po, itong 2014 itong balitang ito. The Camp of Interior and Local Government Secretary Mar Rojas has hired the services of American political strategist Paul Bograd to help him enhance his public image, possibly in time for the May 2016 elections. Si Gloria Macapagal-Arroyo naman, para sa kanyang konkon and chacha, kumuha din siya ng Venable. Naalala ko, sinusulat ko ito noon sa column ko. On July 25, 2005, Mrs. Arroyo hired the lobbying and representation services of US-based Venable LLP, one of America's top 100 law firms, for a substantial sum of $75,000 a month kada buwan, or 900,000, 50.4 million pesos for 12 months. Ayan. Consultant din yan. Amerikano na naman. Another American consultant, involved in the Aquino campaign in what year was this? 2004. The Aquino campaign. Itong balitang ito is this item was 2004. Among those identified by Boner are William Overholt, the Bankers Trust Vice President based in Hong Kong, who served as an advisor to Aquino's Campaign Policy Committee.
Tuloy-tuloy po, ang dami po niyan. If you just Google, marami kayong makikita yourself. Ito naman, from the Washington Post, CNN, Wall Street Journal. In the United States, a high-powered firm that had arranged for Arroyo to be interviewed by the Wall Street Journal, CNN, Washington Post, and New York Times editorial boards. Newsweek, the PBS NewsHour with Jim Lehrer, National Public Radio, CBS Early Show, and so on and so on. So, magkano naman ito? An invaluable resource on the PR industry, Burson Marsteller was paid a hefty $447,000 for its efforts. Okay. Who are the other political leaders that engage such consultants? Ito po, the next one is both my friends, participation of another US political strategist, Paul Bogart, na ginamit din ni Aquino, in the presidential bids of Ramon Mitra Jr. in 1992 and Estrada in 1998. Of course, this is during the political campaign. Eventually, they become consultants in the administration also. And next one is famous political strategists who have worked for Filipino politicians, David Sackett and Richard Davis. But to this day, hindi po lumalabas ang mga ginawa nila dahil yung mga non-disclosure policy imposed on them by Filipino clients. So again, let's look at another agency that has many foreign consultants. DOE, Department of Energy, tapping foreign consultants on petroleum data management. And of course, hindi lang po consultancy ng mga Amerikano dito. Ang problema na malaki, mas malaki pala, ay yung mga Pilipino na nagiging ahente ng mga Amerikano. Ito po, book expose, Ninoy Aquino's alleged role as CIA operative in the Indonesia rebellion going viral. And the next one, how CIA has been meddling in Philippine presidential elections. Mahaba po ito, this is written by Mauro Garcia, who now writes in the Manila Times. And he explains first, pinaliwanag niya, in the Philippines, the CIA has found a second home. The title of an article published in 1989 in Los Angeles Times by Emmy Award-winning journalist and historian Stanley Carno. But lately, in 2016, may sinulat na article si Carno at ito pong sabi niya, Grace Poe's family is American. Her husband, who is US-born, son also US-born, and 2 daughters are all US citizens. Her husband's parents are American citizens. In a Western democracy, a candidate such as Grace Poe would at most be exotic. In the Philippines, she is one of the favorites. The reason for that is Grace Poe's US-style campaign, full of spin, PR, and drama. Millions of dollars have already been pumped into a presidential campaign in which the work of American political consultants is obvious. In the Philippines, we are witnessing an experiment. No more coups, underground actions, cloak and dagger activities. It's an overt operation. An American is running for the Philippine presidency. Salamat, yung guest po natin ay nakatulong sa pagpapigil dito sa presidential candidacy ni Grace po at nag-senador na lang siya pero nais bumalik po at maging vice-presidente o presidente sa 2022. So kalokohan po itong mga protesta tungkol sa isang consultant, 1 peso a year, sa kabinete ni Presidente Duterte. Pero ano ang sukdulan nitong mga American consultants sa Pilipinas? Kundi ito po, itong image na ginawa namin para sa Facebook. Ito po yung Amerikano na nakatingin kay Albert Del Rosario, Foreign Secretary po natin, na green card holder. Sabi niya, thanks for 350 million pesos. Hope the Filipinos won't know it's a hoax. Ito po yung arbitration. Diyan sa so-called tribunal tungkol sa South China Sea issue. US Attorney Reichler. Bakit US Attorney pa ang humawak sa kaso? Kundi sila ang nagmaniobra at silang kumita at nagsilbi itong mga Pilipinong leader kuno, Noynoy Aquino at Del Rosario, Hilbay, na isilbi yan sa isang plato dito sa mga Amerikano. Tayo gumastos ng 350 million for them. Hindi pa fully paid yan. Okay, hindi pa daw fully paid. Sabi ni Ado Paglinawan, who is currently a radio broadcaster and analyst sa DZRP, the government station, 738 AM on your dial.
mula Lunes hanggang Biyernes, araw-araw, alas 5 hanggang alas 7 sa umaga. Nag-a-analyze po araw-araw ng mga balita at siyempre isa sa mga pinakamatinding bumanat sa mga dilawan at tumataguyod ng pagbabago sa lipunan po natin. Kaado, so anong reaction mo dito sa aking nilahad na mga issue? Unang-una, yung mga binanggit mo, kulang. Maraming kulang doon, no? Si Macapagal, may Stonehill. Si Ramon Magsaysay. Si Lansdale. Si Lansdale, na admitado pa na Central Intelligence CIA, Agency, CIA. Si Quezon, none other than Douglas MacArthur. Yung senior o junior? Senior muna, di ba? Hindi, si Arthur MacArthur, anak si Douglas. Si Douglas nga. Si Douglas. Okay. Oo. Na, miski na patay pa siya, mahabang storya po ito. No? Miski patay pa siya, namatay na si Presidente Quezon, ay nagsilbing loyal pa rin sa binili ni Quezon sa kanya. At maraming nagtataka kung bakit, despite sa lakas ni Sergio Osmeña Sr., na Vice President ni Quezon and acting President nung mamatay si Quezon sa Saranac Lake sa New York, ay itinuloy pa rin niya ang serbisyo niya kay President Quezon. Ito si Douglas MacArthur. At ang hiniling ni Quezon kay Douglas MacArthur ay ang papalit sa kanya ay walang iba kundi si Manuel Rojas Sr. Bakit? Ay mahabang istorya po yan. May malaking utang na loob si Presidente Quezon kay Manuel Rojas. Dahil sa pag-amin po ni Manuel Rojas sa kanyang biological daughter na tinanggap ni Manuel Rojas na maging panganay niyang anak. Ang pangalan po niyan ay Maria Rosario Rojas. Ruby Rojas, di ba? Si Ruby. Ruby ang kung titingnan niyo sa kanyang mga picture, ay mas kamukha ni Quezon kaysa kay Rojas. Hindi lang yun. Kundi yung mga, dahil anak niya yun, kailangan pasadahan niya yun ng kayamanan niya. Yung buhong kubaw po ay napa sa kamay ni Manuel Rojas. Pero nilagay muna sa pangalan ni Amado Araneta para itago yung yaman. Okay. At nung nag-i-speech si Rojas sa Clark, bigla inatake. Naloko na. Lahat ng kayamanang iniwan ni Presidente Quezon kay Manuel Rojas through the manipulations of Douglas MacArthur ay napunta sa kamay ng Araneta. Yan po kubaw na yan. Yung pinambili ng RCA, Radio Communications of America, na pag-aari. Kaya anong mukhang iharap sa atin ng mga liberal dito? Lalo-lalo na si Rojas at ang mga alipores niya. Paano yan nabalik sa mga Rojas? Kinailangan pong ang anak ni Rojas, na si Jerry, yung totoong anak na po ni Rojas yun, na lalaki, ay ipakasal kay Judy Araneta. Kaya po yan, nabuo uli ng Rojas family ang kanyang yaman na yan. Ang lalim ng advice ni MacArthur. Grabing consultancy yan. But anyway, tumalon tayo mula kay MacArthur dito naman sa isang puti nga, si Lord Mark Malloch-Brown. Ay, kilala ko yan. Kamento. Sige, go ahead. Bakit? Dahil nung pong ako'y i-draft ni Cory sa public service, ginawa po niya akong press attaché sa Washington, D.C. at spokesman ni Ambassador Emmanuel Pelaez. Kaya ako pong humaharap sa mga consultants ng bansang Pilipinas na nagsiservisyo sa embassy. Sa US Embassy sa Washington? No, ng Philippine Embassy. In Washington nga. Sa Washington, in Washington. D.C. Ako tumatanggap dyan.
In fact, in close coordination kami with the Sawyer-Miller Group and Malloch-Brown, hindi pa siya Lord noon. No? Lalo-lalo na doon sa trial ni Imelda Marcos sa New York. Una, kumuha rin tayo ng consultants, mga kabansa. Nung idemanda ng gobyerno ni Cory ang Westinghouse sa New Jersey, para i-handle lahat yan. Ang haba ho ng listahan na yan. Nag-hire pa kami ng Hill and Knowlton, ang aming in-house na lobbyist sa US Congress, Bannerman and Associates. So, pag ako iniharap sa mga katulad ni Gago Alimango, walang batbat sa akin yan. Ang questioning ko, saan niya nakukuha ang mga impormasyon niya? Di sa mga American mga consultant niya. Bakit pag siya may consultant, walang problema? Hindi nababagabag ang ating konsyensya tungkol sa national security. Pero, pagka si Duterte ang kumuha ng consultant, napakasama sa kanya. Hindi ba napakadambuhalang talangka niyang congressman na yan? Kayo ho maghusga, mga kabansa, kung anong klaseng mga tao, mga walang prinsipyo, cannibalistic ang politics, destructive, obstructionist. Bakit hindi nyo alamin muna? Ngayon, kung yung mga consultant na yan, gumawa ng masama, nagkamali, napahamak ang Pilipinas, nagkaroon ng korupsyon, diyan kayo magreklamo. Pero as a consultant on Chinese affairs, kukuha pa naman ako ng Jewish, kukuha pa naman ako ng British, kukuha pa naman ako ng Amerikano. Di syempre, Chino. Alam niyo kung minsan you are already an insult, Mr. Gago Alimango, to the common sense of the ordinary Filipino. Sorbitero lang, basang-basa motibo mo. Paano mo nalalaman na nagkaroon na ng mga weather station dyan sa South China Sea? Bago pa man malaman ng sandatahang lakas ng Pilipinas, alam mo na. Sino ang consultant mo? Sino ang connection mo sa US Embassy? Magsalta ka nga, nawawala ka na ng buhok. Magtanong ka sa akin, gawin mo akong consultant, patutubuin natin ang buhok mo. Okay, so ayan po ang ating issue, yung mga consultants. Yun kinukuha ng isang party sa kontrata na nangangailangan ng partikular na impormasyon, paggagabay sa isang partikular na problema. At sabi nga ni Kado, kung sa Chinese affairs, kukuha ba ng Hudyo, Muslim, o kung anuman, o puti, Amerikano? Hindi, siyempre, yung Chino ang may alam nung larangan na yan. So with that, Kado, thank you very much. And tune in po, you will hear more every morning to wake you up, to shake you up sa 7 to 8 a.m. on your dial, 5 to 7 a.m. at Radio RPN 1. Okay, our second issue will be the Commission on Human Rights nonsense on the non-case. Okay, let's take this break.